Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Kuya Ryan, also known as Kigil TV's Facebook. If you're new to my channel, please do not forget to like, comment, and subscribe. Kung nakikita nyo naman sa title below mga beshi, no? Pag-uusapin natin today, ito na mga besh. Sa tinagal-tagal ng pag-vlog ko dito sa YouTube, tinry kong iwasan tong topic na to kasi ang sakit na sa dibdib mga besh. Charot. May mga pagganong level tayo. Actually, parang random vlog ito mga besh, you know. Ginatdown ko lang yung mga gastos ko dito sa Canada. Hindi ko pa na-check yung talagang sahod ko, no? Hindi ko pa nakakalculate kung magkano pa talaga naiipon ko. As far as I know is, may naiipon nga ba talaga ako, no? Napaka-interesting, no? Tayo, ikakalculate talaga natin yan sa vlog na ito. Kaya kung ako sa iyo no mga beshi, subaybayan niyo tong buong vlog na ito kasi parang feeling ko, ang nafi-feel ko ha, wala ako naiipon. Charot. May naiipon ba talaga ako bilang isang registered nurse dito sa Canada? Ako kasi nandito yung parents ko and ako yung tumatayong ilaw. Charot. Ganun. Ilaw, ama, breadwinner, yung tinapay ng tahanan. Breadwinner. Ba't ito tinawag na breadwinner? Parang tinapay ng winner. Tinapay ng katatagan. Ganun. Mga ganun. Chos. Ano tayo magpaligoy-ligoy pa. I-push na natin tong topic na ito. So, eto. Nilista ko siya dito sa phone kung ano yung mga pinagkakagastusan natin ng mga beshi, no? Eto, mga pinagkakagastusan natin dito sa Canada, it's a must. Kumbaga, wala tayong magagawa kundi magbayad tayo mga beshi. Lalo na sa panahon ngayon ng mga besh. Wala tayong adulting na tayo ngayon mga besh. Mga 35 na tayo mga besh. So, talagang no choice tayo kundi gumastos. Wala naman tayo dito sa Canada para mag-leisure, magpakabongga, mag-ekla-eklabo, alam niyo, magbakasyon-bakasyon, di ba? Kumbaga, nag-work tayo to pay the bills, to pay the mortgage, to do this and that. Hindi tayo nagpaka-Canada para lang magbakasyon dito, magpaka-hopya-hopya, mga ganun. Naku, nagigigil ako sa mga... Eto na, nahanap ko na siya, besh. Eto, oh. Gastos. Gastos must pay. Talagang ganun talaga ang title natin sa notes dito sa ating cellphone. Must pay. It's a must. Taba nga nila, diba? It's a need, not a want. So, eto, bumili ako ng bahay dito sa mga hindi nakakaalam dito sa mga vlog natin. Sa mga bago sa ating vlog, diba? 3 years ago, bumili ako ng sariling bahay kasi nga, parang feeling ko, parang panahon na para magsaya. Charot. Panahon na para, alam mo yun, tumatanda na tayo. 32 yata ako nun. Magta 32 na bumili ako ng bahay. So, kailangan na tayong mag-adulting, mga besh. Hindi naman tayo pwede mag-rent forever. Alam mo namang, sus ko, 65 years old na tayo, mag-rent tayo, diba? Parang ang hirap naman nun, besh. Parang retirement age, mag-rent ka, parang wala kang sariling bahay. Parang di ko carry yun, besh. So sabi ko, sige, buysong tayo ng bahay, mga besh. So binili ko tong duplex na to. 3 years ago, nung June, tapos naglipat kami nung November 2017. Tama ba? Pagka-calculate ko, kayo na magawa na mag-calculate. So ang binabayaran ko bi-weekly is 830.77 cents. Bi-weekly yun. So, ang binabayad ko monthly is $1,661.54 per month. So, ganun siya kamahal mga besi. So, 25 years to pay yung mortgage ko. And hopefully, yun nga, sinasabi ko sa mga vlogs ko before, this is a duplex. Pero gusto ko sana talaga magpa-upgrade sa isang single detached. Hopefully, next year talaga, makabili ako ng single detached. Itong duplex na to, kung hindi ko siya may pagbenta, is, siguro mai-rent ko siya sa mga, alam mo yung mga single or sa mga small family dito na malapit sa ospital na pinagtatrabuhan ko. And the reason bakit binili ko ng duplex na to is malapit siya sa bahay. And next is yung investment. So, kailangan investments dito sa Canada. Nag-invest ako dahil sa kailangan ng retirement savings plan and then yung tax-free savings account. Kasi nga, alam mo na, during the rainy days, tulad nga ng previous vlog ko, yung nasiraan kami ng sink. Hindi naman pala nasiraan ng sink. Kumbaga may tuloy yung sink. That has been going on for 2 years na. Sa mga di nakakaalam, sa mga nagko-comment noon. Actually, yung floor na tumaas na yung floor namin sa main floor. Tumaas na siya. So, ngayon nga, hindi ko alam kung paano gagawin. Tapos, ang lambot na ng parang board sa gilid. And, hindi ko alam kung paano siya gagawin. Kasi nga, ilang beses namin kinontak yung gumawa nung, yung plumber. Gumawa talaga ng mismong nung connections na yun. And sabi nila, kaya sa ilang beses lang pumunta nun, and sabi nila, parang wala namang problema. Wala siya nakitang problema. And then, tinry kong kumontak ng ibang plumber. And then, yun na nga, nakita nila yung problema. And then, pinalitan. Pero, ayun nga, ang mahal na binayad ko, almost $400. So, pag kinalculate mo yun sa peso, napakamahal niya. So, kaya meron akong tax-free savings account. So, during the rainy days, dun ako kumukuha ng mga pera. And then, yung retirement savings account, retirement savings charva iklabu, doon ako kumukuha, doon ako huhugot ng pera kapag nag-retire na ako. So kumbaga, I'm saving for my retirement na rin. And also, kapag bumili ako ng second house, doon ako pwedeng kumuha ng pera. Ayun, di ba? Handa ang lola mo kasi syempre, no best. Hindi naman sa pag-ano, di ba? Pero pag tumanda tayo, mag-isa lang ako dito sa Canada. Kapag si Brian, di ba? Matanda na rin si Brian. And then matanda na rin yung parents ko. And most likely, bilang isang emergency nurse, lahat naman siguro ng mga manonood ko is matanda na. Ay, matanda. Charot. I mean, lahat naman siguro ng manonood ko is makakaintindi, makakarelate sa akin na tao tayo, namamatay tayo mga besh, no? Hindi naman tayo, hindi naman tayo Lord. Hindi naman tayo, nababuhay ng hanggang 200 years of age. Kumbaga, mag-isa akong mababuhay ng, matumanda, or, alam mo yun. So, parang, at least, meron akong money from the government. And then, on top of that, meron akong retirement plan, diba? Pangatlo is itong car loan. So, hindi ko pa nasasabi sa inyo kung magkano investment ko. So, $200 per month yung inuhulog ko for investment. So, parang fixed na yun. And then, yung next is yung car loan. So, meron akong dalawang sasakyan before. Meron akong Dodge Caravan. Hindi mo kinaya yung Caravan, besh. Caravan, and then meron akong Honda Civic na first ever car ko. Hindi pala, second car ko nung pumunta ko dito sa Canada. Na sinwitch ko, or parang trade-in. Trade-in! Tapos, di ko kinaya yung trade-in. Tin-trade-in ko siya. Kasi nga, anong nangyari? To cut the story short, ayoko na magsalita kung paano ko nakuha yung Dodge. Pero, yun, tin-trade-in ko siya. Tap, kasi nga, yung garage ko dito is, it can only accommodate 2 cars. So, kapag nandito si Brian, nagpa-park yung isa sa amin sa labas. Eh, maginaw dito, diba? So, kailangan, ipagbenta ko isang kotse kasi nga, ang hirap mag-park sa labas, lalo na kapag nag-negative 40 kasi kailangan mo isaksak yung car sa plug-in kasi sobrang lamig, hindi siya mag-start. So, bumili ako ng bagong Honda CR-V last year, parang 6 months ago. Ang kinaganda niya is heated cars, heated seats na siya sa harap, heated steering wheel, and then heated yung passenger seat sa likod. So ngayon, ang ginabayaran ko sa car loan is $566.66 per month. And that is 5 years to pay. Next is yung life insurance plus investment. So meron akong life insurance, and then dinagdagan ko ng investment na rin. So ang binabayaran ko dito is $50 per month. So ang kinaganda nito sa life insurance na to is, hindi lang siya life insurance. Para sa akin, meron na rin siyang investment na napupuntahan. So, di ba? Ang ganda, di ba? $50 per month ang binabayaran ko doon. And then, next is yung car insurance. So, ang mahal ng car insurance ko, mga best, and din yung home insurance. Tama ba? Car insurance at home insurance na pinag-combine. Dati kasi ang binabayaran ko lang nasa 180 ganon. Pero since nagbago nga yung sasakyan ko, naging malaki siya. So tumaas siya ng 265.15, and then dahil nga na rin sa dahilan, inom lang ako. Thank you nga pala for Remitbee for sending this one. Guys, kung gusto niyo magpadala ng pera, i-Remitbee mo na mga besh. Sure na, masasend ng pera mo na safe, and then push ang taas ng kanilang mga palitan, mga besh. Anyway, so for car insurance nga, tumaas nga yung car insurance ko from 180, ngayon nagbabayad ako ng 265.15 per month. Ayun ang binabayaran ko. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Ayun ang binabayaran ko, mga besh. So, sa mga hindi nakakaalam, nag-graduate ako ng RN ko 2 years ago. Katatapos ko lang, nag-caregiver ako, nagpunta dito, nag-healthcare aid ako, nag-LPN hanggang sa nag-RN. So, yung LPN na student loan ko, nabayaran ko na siya. Yung HCA ko, chinallenge ko lang naman yun eh. So, binayaran ko na siya. Tapos, yung RN ko, unti-unti ako nagbabayad. So, meron akong grant from the government. And then, on top of that, umutang ako from the federal government and then the provincial government. So, ang mahal kasi ng bayad dito. Alam mo guys, kasi kung mga gusto mag-aral dito, isang subject dito, yung mga minor subject, 3 credits yun na. Umaabot ka ng $700, $699 per subject. So, i-multiply mo by $36. So, ang mahal noon, di ba? Isang subject lang yung best. So, umutang ako sa federal student loan. So, ang binabayaran ko ngayon is $250 per month para mas madali siyang bayaran. And then, yung provincial student loan ko is $350 per month. Kasi mas pataas yung utang ko sa provincial, sa Alberta student loan. Para mas bongga na mabayaran ko siya ng within 2 years. So, federal student loan, yung utang ko sa federal, yung kay Justin Trudeau. Trudeau, kung nanonood ka naman, best. Kasi naman, di ba, first, frontliner tayo, baka naman mabigyan mo ako ng discount. If you're watching, Trudeau, baka naman. Next is NMAX. NMAX is the company na, kumbaga, sila yung nagpupush ng mga electrical bills, water bill, waste chorva eklabu, ano pa ba, basta mga ganon, sila na sama-sama na lahat doon. Ang binabayaran ko is $350 at least a month. Pero nagbabago siya. Kapag lalo ngayong winter, medyo mataas yung bill namin. Maabot kami ng $300 kasi nga, lagi nakabukas yung heater. So, it depends on the usage talaga ng, lalo na kapag alam mo yun, kapag winter mataas, ako lagi kasi ako naglalaban ng scrubs halos every 3 days, 2 days kasi nga dahil nga nag-work ako sa COVID unit, emergency nurse. So, halos naglalaba ako ng araw-araw. So, medyo mataas yung kurente namin sa washer dryer tsaka nag-use ng masyadong maraming tubig sa washing machine. And then next is yung mobile ko. Internet, hindi pala internet, but yung cellphone fee. Yung cellphone fee ko is about $95 per month. Actually, $90. Minsan, nag-overusage ako for 10 gigabytes. So, nilagay ko na lang $95 para talagang safe na siya. Para at least may idea kayo. Pero, meron kayong makukuha dito na medyo mura. May mga maliit na carriers na $55, na 5 gigabytes, na 2 gigabytes, ganun. Pero, kayo na bahala. Kumbaga, parang okay na kasi ako sa Fido eh. Ayun ang carrier ko, Fido. Kaya, okay na, $95. Meron akong 10 gigabytes, unlimited talk and text. Tapos, parang unlimited na siya. Unlimited call na siya sa US, ganun. Tapos yung internet and TV. So, meron kaming iba pa yung TV dito, Besho. Internet namin. So, ngayon, yung internet namin dito is under Shaw. Ang binabayaran ko, tsaka yung TV namin is under Shaw. Kaya nakaparoon kami ng GMA Pinoy TV, yung cable, yung ABS-CBN, tsaka yung, meron pa kaming isang Pinoy TV eh. Ang binabayaran ko dito is $115.50. So, meron, that's parang 3G yata yung internet namin dito. So, $115.50 per month ang binabayaran ko. Tapos, kung di nyo alam guys, nagpagawa ako ng garage. Parang 2 years ago. And it's a must kasi magka-garage ka dito, best. Lalo na pa nakatalaga dito sa Alberta kasi napakalamig, best. Tsaka nag-hail dito. Kumbaga, kung wala kang garage tapos bumili ng sasakyan, nag-hail, hindi siya covered ng insurance kapag nagka-problema ka sa, nagkawasak-wasak yung kotse mo. Ang mahirap na, best. Katataas ang insurance mo kapag nagkawasak-wasak ang kotse mo. So, nagpagawa ko ng garage. It's a must talaga, ang garage dito. So, nag-loan ako sa isang bangko. Ang binabayaran ko ngayon para maubos yung loan ko is $500 a month. Ang niloan ko, is $25,000, guys. Kasi ang garage, ang binayaran ko is $27,000. Ganun po ang binayaran ko for garage. The garage is 20 by 21. Yung, basta parang ganun yung size niya. And, kasya naman yung sasakyan namin ni Brian. Parehong SUV yun. So, ayun. So, nagbabayad ako ng $500 a month. para at least nababawasan na siya. Pero parang nasa less than 8 na lang yata, 8,000 na lang yata yung utang ko dun sa garage. So I'm so happy kasi unti-unti na siya nababayaran. Tapos yung visa, ito, medyo malaki yung utang ko sa visa, mga parang 2,000. Charot, 2,000. 2,000 talaga. So at least, ayun. So nagbabayad naman ako on top of visa, mataas naman yung credit score ko. Kayo mga best, no? Kung gusto nyo bumili ng bahay, kung gusto nyo mag-upgrade, ganyan, make sure na mataas yung visa score nyo. Ay, yung credit score nyo pala. Kasi mahirap bumili ng bahay dito kung medyo mababa yung credit score nyo. Kaya make sure you maintain your credit score high. Pagbayad kayo ng visa, yung mga credits nyo ng on time, yung mga bills nyo on time. So ang visa ko, binabayaran ko siya ng at least 1,500 a month. Ganon. Tapos yung groceries namin, it varies kasi 4 kami sa bahay, tapos meron kami 3 aso. 3 aso pa lang napakagastos na mga bas. Kasi nga, yung nakain lang nila is chicken, roasted chicken, rotisserie chicken sa umaga, tapos sa gabi. Tapos dati si Kimmer tsaka si Kigil lang, pero ngayon 3 na sila. So ang dami namin nagagastos na chicken in a day. So ngayon, 'di ba, ang mahal-mahal. Tapos bibili kami ng monthly groceries namin, tapos biglang after a week kulang na naman kami ng groceries. Tapos may after 2 weeks bibili na naman kami ng bonggang groceries. Ang nagagastos ko talaga is napakalaki, more than 800, pero nilagay ko lang dito is $800 a month. Tapos, ito na, ang pinakahuli is minsan nagpapadala ako. Hindi ko naman sinasabing araw, monthly is nagpapadala ako sa Pilipinas. Pero usually, nagpapadala ako sa Remitbee. Ang Remitbee talaga ang ginagamit ko sa pagpapadala. Kasi napakataas nung rate nila sa Remitbee. At saka, ang pinaka nagustuhan ko sa Remitbee is yung napaka, alam mo yun, safe yung padala mo. And then, every stages ng padala mo, nag-i-email sila ng, ito na, step 1, na-receive na namin yung payment mo. Step 2, na-confirm na namin yung payment mo. Step 3, nakuha na nila yung payment mo. Parang ganun yung padala mo. So, ang parang secured yung parang process ng Remitbee. Tapos, hindi lang yun, ang taas pa ng palitan nila sa Remitbee. So, guys, kung gusto nyong makakuha ng parang discount sa Remitbee, you guys can use my code. Ilalagay ko yan sa my description down below. O kaya dito, guys. Kung gusto nyo magpadala. Sa mga taga-Canada, kung gusto magpadala sa Pilipinas, you guys can use my code. One-time code lang yata ito, mga besh. Pero gusto, itry nyo lang siya, guys. Wala namang mawawala kung gusto nyo itry yung aking code, no? Itry nyo lang kung gusto nyong magpadala sa Pilipinas, you guys can try this one. Anyway, so sa Remitbee, ang napapadala ko, kasi 2 kapatid ko doon, at least, inestimate ko na, $550 a month. Mga ganon. Tapos, yung may wants ako nilagay dito sa pinakahuli. Wants, yung mga vacation. Kasi, bilang emergency nurse, minsan nababurn out tayo. Kailangan din natin ng konting self-care sa sarili. Self-care sa sarili? Parang wala naman yata. Self-care na nga sa sarili pa. Self-care, diba? So, nilagay ko dito is vacation once, ayan. So, $500. Kumbaga parang bibili ng pizza, masaya na ako doon, o kaya KFC, o kaya eat out sa labas, pero hindi naman kami makakain sa labas. Para siguro mga 1 year na yata kami halos na hindi nakakain sa labas. Okay, mag-staycation lang sa hotel, ganun ang ginagawa namin. As a vacation or sa wants. So ngayon, ito total ko lang ito, mga beshi, no? Para may idea kayo kung magkano ba yung ginagastos ko every month. At kung magkano ba ang aking sahod every month. At kung magkano ba ang aking naiipon every month. Sandali lang. Ito na, mga best. Kinalculate ko na lahat-lahat ng mga ginagastos ko every month. At 99.9% nito is needs to. Lahat to is kailangan ko para mabuhay dito sa Canada, no? Hindi ko sinasabing applicable to everyone. Huwag nyo naman sana ako i-bash, no? And ipapakita ko sa inyo yung sahod ko. This is net income. Kumbaga, awas na dito yung mga tax, yung mga deductions from parking, yung aking mga benefits na binabayaran every month from my employer. And hopefully, hindi naman ako mabash dito, no? Kasi nga, I'd really want... Charot. Nabubulol ako mga besh kasi kinakabahan ako kasi nga as much as possible talaga ayoko ipakita yung sahod ko kasi nga alam mo naman nababash tayo sa mga ganito pero gusto ko sana makatulong lalo na sa mga tao na mga alam mo yung gusto makapunta dito sa Canada para may idea kayo kung magkano ba talaga ang mga naiipon ko dito sa Calgary to no kasi iba't ibang province iba't iba yung mga pwede mong maipon iba yung sahod mo so ito na nga so ang total lahat ng ginagastos ko every month is $7,753.85. So, $7,753.85. So, kapag ni-round off ko siya, sabihin na natin $700,750. Tapos, ang pay ko lang ngayong nung February is $7,500. Ni-round off ko na siya. And then, nung January is $7,500 din. So, kumbaga, meron pa akong utang na $250. O, diba? So, ngayon, tipid talaga tayo. Tipid talaga tayo, mga besh. So, minsan, tuloy nga sinabi ko kanina, minsan, hindi naman ako ever naman nagpapadala, or minsan, nag-aawas ako sa groceries, nagtitipid ako sa groceries, o kaya, minsan, yung sa Visa card, imbis na $1,500 yung 1,500 yung binabayaran ko, miss nag 1,200 yung binabayaran ko para lang makapag alam mo yun, para lang every month is makapag-push tayo ng bonggang-bongga, makasurvive tayo. And tulad nga ng nasabi ko ng mga best, mag-isa lang tayo dito sa Canada. Brian is here with me, he's my partner for about 7 years now. Pero ang gastos namin is alam mo yun, okay, nagsishare kami sa gastos sa groceries, pero as much as possible, hindi ko siya hinihingan ng pera. And di ako nagre-rely sa kanya ng pera. And ang pera sa amin is never an issue. And alam ni Brian yan, alam ng parents ko yan, na never naging issue sa amin ng pera. And never ako nanghihingi sa kanya ng pera when it comes to like, pengin ng pera kasi kurang ako dito sa, short ako dito sa, ngayon sa bayad sa electricity or bayad sa phone. Never ako naging ganun. And ako kasi napakatipid ko when it comes to work. Nag-try ako magbao. Nakita nyo naman sa mga postings ko sa Facebook. And nagka-cup noodles ako. Or minsan kapag wala talaga makain, nagbabaon ako ng kanin. Or napakasimpleng food lang. Minsan gusto ko nga maling lang or kaya hotdog. Masaya na ako. Kontento na ako yun as baon sa work. So, yun. Tamang pagtitipid lang ng mga beshi, no? Yun. Na-share ko na to ngayon. And I'm very glad na hopefully makapulutan nyo to ng aral ng mga beshi, no? Hindi lahat ng tao is nakakaipon sa Canada. Mataas nga yung sahod ng isang registered nurse. Pero hindi naman ibig sabihin na nakakapag-ipon tayo ng mga besh. Nasa tao din yun. And unfortunately, hindi ako yung taong yun. Kasi nga, ang dami kong binabayaran. Ang dami kong investments, ang dami kong, mayroon akong kotse, mayroon akong bahay. Siguro kung hindi ako nag-invest ng bahay, kung hindi ako nag-invest ng kotse, kung nandito yung parents ko, and wala akong inalaga ang parents, siguro ang dami kong masisave. Pero, nandito yung parents ko, inalagaan ko sila. Kumbaga ako yung, it's payback time ng mga best. Tulad nga sinasabi ko sa mga ibang vlogs ko before na, kumbaga, years ang ginugol nila para pag-aralin ako, na tulungan ako na maging isang mabuting tao. Kaya, it's time lang na talagang tulungan sila. Kaya nga, tinatry ko yung best ko na talagang alagaan sila. Kaya, okay lang sa akin na gumastos, alam mo yun, para din naman sa ikabubuhay nila yun. Tsaka ibabuti nila ng, alam mo yun, kasi matanda na sila. So, let them enjoy life at the fullest. Kasi, alam mo yun, hindi mo alam kung hanggang kailan na lang sila sa mundo. Diba? So, ayan. So, dyan na po nagtatapos ang ating show. Charot. Show talaga. Magandang buhay! Charot. Dyan na po nagtatapos ang ating sit-down video. Sana po nakapulutan niyo po ito ng aral. And, huwag niyo po ako i-bash, no? Kasi hindi ko naman po gusto yung i-bash. Charot. Basha. See you on my next vlog. Don't forget to like, comment, and subscribe mga bash. Bye!